Ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin at aking susundin upang ang puso mo'y makapili. Dapat ba ikaw ay sambahin? Gano'n ako'y di mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip ko damdamin. Sa tuwing makikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroon ba dyan sa puso mo? Yan ko'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Dapat ba ikaw ay sambahin? Gano'n ako, di mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip ko damdamin. Sa tuwing makikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroon ba dyan sa puso mo? Yan ko'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Baka mayroon ba dyan sa puso mo? Yan ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Thank you so much for watching, guys. Of like and share, please. Thank you. You always support me. Thank you. We love you.